Hi, Mara! Hello po. Ayan. Mara, usap na tayong dalawa, dire-diretso na tayo. Anong dahilan at napatawag si Mara sa ating programa? Kwentuhan mo na ako, be. Actually po, kaya ako tumawag, it's because yung husband ko, hindi kami okay. Okay. Kasi a few months, almost a year na po, nakalipas yung since nagkaroon ng third party issue. Sino ang nagkaroon ng third party? Siya o ikaw? Siya po. Okay. Months after makakabalik po ako dito sa Bahrain, nagkaroon siya ng third party issue. Okay. Tapos, ilang years na ba kayong married to each other? So, si husband ay nandito sa Pinas? Nasa Pinas. Bago po ako bumalik, nakakasal lang po namin a month. Okay. Tapos po nun, pero 10 years na po, 11 years na kami magkasama together. Tapos tsaka lang kami nakapagpakasal nung pagka-uwi ko po, first vacation. Okay. Tapos a month after makabalik, 4 months, October 2017, nagkaroon siya ng third party issue. Then still, ngayon, finifix namin yung marriage namin kasi nga, on the rocks, parang on and off po. Hindi siya masettle. Okay. Tapos, itong third party niya, ito ba ay tumagal? O one-time thing? Ano ba to? nung actually dapat po tatagal siya. Kaso nga may pagka-NBI yung the moves po, kaya nalaman ko po agad. So, ayun, naputol po agad. Kasi yung babae na naka-one night stand niya, mayroon din pong family. Okay. Actually, hindi po dapat kami magkakaayos kasi yung babae is nabuntis po. Tapos, nabuntis nino? Hindi ko po alam kung, kasi actually, nasabi nung girl is sa asawa niya daw. Pero, kasi nung nagka-one night stand sila is, after niyang, 1 week after niya magkaroon, tsaka sila may nangyari kanila nung asawa ko. Okay. So, undefined kung yun ba ay anak ng asawa mo or anak ng babae dun sa asawa niya. But, unfortunately, yung baby ay nawala. Okay. Unang kasi, na-stress daw siya sa akin kasi ano-ano daw pinagsasabi ko sa kanya nung time na yon. Tapos, move forward until now, kumbaga, I'm still testing yung asawa ko. Kumbaga yung trust issues. Pero hindi siya nag-e-effort eh. Yung parang, kahit na gumagawa ka ng effort, yung parang nag-reach out, paparamdam ka na gusto mo pang ayusin and everything. Pero parang siya, wala lang, okay lang, ganun. Parang sa kanya lumipas lang. Kasi pinatawad mo na, ayaw niya nang balikan pa. Kasi for the 11 years po kasi ang third time niya na yung ginawa. It's a habit already. Yung una po kasi, mag-boyfriend pa lang po kami. So, understandable naman po para sa akin. Kasi, parang pa lang naman po. Hindi pa ganun kaseryoso. Tapos, after nun, may incident na nagkaroon ng third party. Pero wala naman pong kasi may something lang pong situation. Kaya nagkaroon ng issue ganun. Anong situation to? Kasi, sa totoo lang kasi, Mara, cheating is not something that I do tolerate and something that I do understand. Cheating is cheating. Whether or not mag-girlfriend, boyfriend pa lang kayo, it's not good to cheat. If you are having... I do understand naman po yung... Oo, kaya lang kasi parang sa'yo, parang okay lang siya eh. Hindi, this time naman po kasi sabi ko nga sa kanya, nung last po, kaya nga po kami nagpakasal. Dapat hindi na itutuloy. Pero nung sabi ko, para okay na, as in, yung quits na kami, kasi nagloko siya, tapos nagkaroon din, kumbaga ibinalik ko yung kasalanan na yun. Tapos after na. So ikaw din? Hindi, yung po, parang
nagkatihan pero hindi to the point na sobrang nagkasakitan. Parang nakipag-usap lang po ako sa iba. Unlike siya, inalok niya ng kasal yung babae. Even if, kumbaga nagkaroon ka din ng other mo, your side of cheating. Whether or not it's a full-blown one or it's a communication just with someone else, still, kahit papano kung i-consider mo, you still had someone else. Yan nga po. Pero kasi yung inisip namin, kasi may 2 kids na po na involved. So, Ano? Meron na kayong 2 kids? Opo, may 2 kids na po kasi kami. So, yun yung prioritize po. Okay. Kesa dun sa mga ibang bagay. Sa mga issues ninyo, yung unresolved issues ninyo of finding someone else. O, tapos? Yun nga po. So, yun po yung, and ngayon po kasi, few days ago, parang nasa rough road talaga po. Hindi na kami nagpapasingan, hindi nag-usap. Tapos kada mag-uusap, mag-aaway lang kami. Ang lagi niya sinasabi po kasi sa akin, hindi ko siya maintindihan. Na kada may sasabihin siya sa akin, he always tells me na hindi ko naiintindihan yung nararamdaman. Ano bang gusto niya nga maramdaman mo? Maybe we can decipher kung anong ibig niyan sabihin. Ano ba yung sinasabi niyang intindihin mo ko? Saang bagay ba yan? Sa anong explanation ba yan? Ano bang sinasabi niya? Sinasabi niya po, nahihirapan na siya sa situation. Na LDR kayo? Opo, kasi gusto niya daw na uuwi siya sa bahay from work. May babae yung may asawang sasabihin sa kanya. Meron siyang datnan sa bahay na mag-a-asset sa kanya or yung malalambingin po siya. Tapos, nasikaso na yung mga bata, pag-uwi niya and everything. Parang yung datnan kami. Yun nga po kasi, nagkaroon ng ako po yung nag-abroad. Siya po yung nasa Pilipinas. Pero ang dahilan ng abroad is of course for greener pasture. But did you need it? Did you needed it? I mean, kinailangan mo ba talaga mag-abroad? Oo, kasi hindi po sapat yung income na mapasok sa family needs namin. Kasi we had 2 kids, tapos siya lang yung nagtrabaho, tapos minimum wage lang yung kinikita, don't have our own house. Tapos we pay bills. Kaya po yun, tapos nag-aat po yung 2 kids. So I need to mag-OFW po. Since nandito naman po yung family ko, kinuha po nila ako. That's what I'm planning po to do. Kuhanin sila dito after ng kasal. Ang kaso nga po kasi, nagkaroon nga po ng issues na ganyan. Parang nahirapan po ako. Gets ko. Kumbaga, ngayon, even if alam mo kasi yung goal mo, kaya ka nandyan, kumbaga, alam mo yung gusto mo for your family, you agreed on a plan, nag-agree kayo na ito yung plano kasi natin, ito dapat yung gagawin natin, and then shit came up. I understand na that's on his end, na nangungulila siya, gusto niyang may uuwian, but basically kasi what you did is a move na para naman sa inyong lahat, not just for you This is not a career move, this is a move for the whole family kasi you are planning to take your family with you. Yun nga po. Ang pinupunto niya nga po kasi is, siya hirapan sa Pilipinas, tapos he's thinking na ako, comfortable yung buhay ko dito kasi naka-air condition, tapos yung less yung gastos kasi yung sweldo mo, parang ganun po. Selfish si kuya, oo. Selfish si kuya. Tapos ang he me to go home in the para magstay, dun mag-work. Sabi ko, my work here is permanent. Ako ang aayos trabaho kahit anytime ko gustuhin. Kasi kasi po, lang po, parang pipirma ka lang ulit ng contract para po continue. Okay. So basically, kumbaga stable ka na dyan, Mara. You are trying to tell me na stable ka na dyan. The only problem na meron tayo ay hindi mo magawang ituloy yung plano mo kasi nga itong asawa mo ay nagkakaroon ng other people. Nagkakaroon ng third party. Nagkakaroon siya ng someone else in her life or in his life. Tapos in his to his defense or in his defense, ang lagi niyang nirarason as to why siya nagkakaroon ng iba na hindi mo daw kayang maintindihan is because he wanted you home.
Gusto niya pag uuwi siya ng bahay, andyan ka, may nag-aalaga sa bata, may nag-aasikaso sa kanya. Kumbaga, hindi siya nagte-think as a family man. Nagte-think siya as someone or somewhat like a selfish boy. Ngayon naman po kasi, siya, nag-struggle siya by self na mentally and kailangan na po yung partner nandun. Wala ako naiintindihan na, medyo sobrang robotic na kanina, naiintindihan pa kita eh. Alam po. Yung po kasi, kumbaga nag-struggle po siya ngayon. Kumbaga being a single parent sa Pilipinas, na siya po lahat. Nag-struggle po siya from work. Tapos, yung family, yung nanay at tatay niya. Hindi ko kasi naiintindihan Mara eh. Nagagawa niya nga mang babae eh. 'Di ba? So, sobrang busy mong ganyan, sinasabi mo sa akin you cannot manage your time sa kids, sa work mo, sa mga magulang mo, nag-add ka pa ng babae. That's not a really smart logic eh. If you look at it, kuya, wala siyang sense. It doesn't add up. Kung sinasabi mo sa akin na wala kang oras, na hindi mo na ma-manage yung time na na-overwhelm ka sa mga ginagawa mo because you are a single parent and your solution is to find someone else to help you do it, kuya, you have to check your brains. Yung nagrarason ka na lang. Alam mo yon, you are just finding excuses and trying to reason out sa isang bagay na hindi naman reasonable at all. You're cheating or you cannot make that as an excuse for cheating. Gets mo ko? Kasi pinag-usapan niyo yan, Mara eh. Nag-usap kayo before ka pumunta dyan eh. Noong mga panahong inaasikaso mo yung papers mo, papunta ng Bahrain, he could have known that this will happen. He could have anticipated na mangyayari to. Sana kung nararamdaman niya na yung feel na yun before pa, di sana hindi ka na niya pinaalis. Nag-usap kayo ng maayos about this eh. So, his reasons, yung excuses niya, actually, those are not reasons. Those are excuses ay obviously unacceptable. Sabi niya nga po kasi sa akin, kaya daw po yung mga asawa na babae yung pinapayagan ng mga asawa nilang lalaki na mag-abroad is because sa ganyang situation. Sabi ko, bakit kailangan i-apply mo sa Mara, ganito, no? Bullshit yung mga sinasabi ng asawa mo. Sabihin mo sa kanyang ganyan, wala ka, full of crap ka. Puro ka bullshitan yung mga pinagsasabi mo. You are trying to make an excuse for your cheating and it's not gonna work. Not this time around. Now you have to choose. You'll straighten up yung sarili mo, aayusin mo yung sarili mo, aayusin mo yung pag-iisip mo, ipaparalel mo sa isang pamilyadong lalaki ang utak mo, o kukunin ko yung bata, bahala ka dyan sa buhay mo. You have to tell him that, Mara. Inaayos niya naman na po this time yung kaso nga lang, I was expecting him na siya yung gumawa ng efforts para ayusin lahat. Parang this time, hindi ko kailangan ng masyadong mag-effort kasi ikaw yung may kasalanan eh. Ang dami ko nang ginawa para patunayan yung sarili ko. Then, few days kasi po, hindi kami nag-usap. As in, sabi ko sa kanya, ang dami mong sinasabi, ang dami mong tinatanong kita, anong problema mo? I just wanted to help, to comfort you. Tapos ayaw mong sabihin sa akin. Tapos ang lagi mong sasabihin sa akin, mag-aaway lang tayo. Kaya sabi ko, ang dami mong hanash. Tapos sabi ko sa kanya, huwag na tayo mag-usap. Sabi ko ganun. Miss na kausapin niya ako after that. Hindi niya ako kinausap kasi 4 days akong nag-iintay ng messages niya everyday. Wala talaga ako na-receive. Then ate, don't approach it in an immature way. Yung mga hindi pagpaparamdaman na ganyan, pang immature lang yan eh. For God's sake, mga pamilyadong tao na kayo eh. Nanay at tatay na kayo. Yung hindi nyo pag-uusap ng ganyan, hindi naman kayo naapektuhan yan eh, yung mga bata. So stop it. That's an immature way of handling things. What you do is tell him this. Hindi na kita maintindihan. Hindi dahil sa hindi ako nakakaintindi. But because yung mga sinasabi mo sa akin, puro ka-bullshitan. Huwag mo sa akin sabihin na kasalanan ko pa kung bakit ka nag-cheat. Alam mo kung bakit ako nandito. Nag-usap tayong dalawa at nag-agree tayo na kailangan natin to kasi hindi kaya. At alam mo naman yung plano na hindi lang ako basta-basta magtatrabaho dito at magpapadala sa'yo. Ang plano ay, aayusin ko yung papel ninyo para makapunta kayo dito. Dito tayo magsama-sama kasi mas maganda yung opportunity sa atin dito. That was the plan. Ngayon yung pambababae mo, that was not part of the plan. It never has been and never will be part of the plan.
nangungulila ka, kung sinasabi mo sa akin nga, ang hirap umuwi nang walang nag-aasikaso sa'yo, ang hirap umuwi nang nag-aayos ka sa mga bata, I did that the moment lumabas yung mga batang yan. You never heard a word from me. Hindi ako nagreklamo. Sino ba yung mga batang yan? Iba ba yan? Anak mo yan eh. Nanggaling din sa'yo yan eh. So bakit parang tamad na tamad kaya tang asikasuhin sa kanila? Parang burdened na burdened kaya tang maging ama sa kanila? That's part of your job as a parent. I'm not here to party. I was here para alam kong magkaroon tayo ng tsansa for a better life. Now, meron kang ultimatum. Ititigil mo yang pag-iinarte mo, kakausapin mo ko ng maayos para maayos natin tong pamilyang to, o sasabihin mo sa akin once and for all kung anong gusto mo. If you wanna play around, if you wanna fool around, if you wanna live like a bachelor, I can give that to you. Pero kukunin ko yung mga anak ko. Bigyan mo siya ng ultimatum, Mara. It's now or never. 'Di ba? Huwag na nating ihinto yung progress ng buhay natin. Huwag na natin ihinto yung tsansa ng buhay nating umangat. Huwag nating ihinto yung capabilities nating magkaroon ng better future just because may problematic sa inyong dalawa. And obviously, yan yung asawa mo. Lahat ng mga sinasabi ng ganyan, unreasonable eh. Unreasonable, unacceptable. Yun nga po. Ang sinasabi ko nga sa kanya, don't think of us now. Kailangan lagi kang mag-iisip for after what is gonna Kaya nga, happen bigyan mo na nga 5 siya ng years from ultimatum. Kung sinabihan mo na siya ng anong dapat niyang gawin, anong dapat ninyong pag-usapan, kung anong kailangan gawin, nag-explain ka na sa kanya with everything else, sabihin mo na sa kanya, ultimatum te, end talk. Ito na yung dulo ng pag-uusap. Kumbaga, Mara, sabihin mo na sa kanya na once and for all, tapusin na natin tong isyong to. Not because ayoko ng pag-usapan, but because I don't want my time to be wasted on this issue lang. Tanggapin mong mali ka for cheating. Tanggapin mo yan sa sarili mong mali ka na nambababae ka while I'm working my butt off para maayos yung titirhan nyo dito sa Bahrain. Para maayos yung ikabubuhay natin dito sa Bahrain. Kasi kapag kinuha kita, hindi ka naman agad-agad makakaland ng trabaho eh. Ako na mag-work eh. So mararamdaman mo na. Yung sinasabi mo na pag-uwi mo, pag-uwi ko may mag-aasikaso sa'yo, o 'di ba? Pag-uwi ko, andyan na ako, may maglalambing sa'yo, mararanasan mo na yan eh. But the sooner we get past this, the sooner nating matapos tong isyong to, the sooner yung mangyayari. Ngayon, itigil mo yang sarili mo sa pagiging malandi. Magpakaama ka muna ng walang reklamo, total anak mo naman yung mga yan, tatay at nanay mo naman yung mga inaasikaso mo, puro ka reklamo. Magpakatatay ka muna dyan, manage mo muna yung oras mo, para pagdating mo sa Bahrain, ako naman. Gets mo ko, Mara? Sabihin mo yan sa kanya, hindi naman ipinaso mo lang sa kanya lahat ng trabaho eh. Saka hindi naman trabaho, yun obligasyon niya, yun tatay siya eh. Yan nga po sinabi ko sa kanya. Sabi ko, para pabilis is find a job papunta dito para hindi. Kaya nga, wag na nga kayong hindi magpansinan, paulit-ulit ka naman eh. Uulitin mo lang sa akin yung sinabi ko. Kung sinabi mo lahat yan, di sana tapos na yung usapan. Ultimatum nga eh. 'Di ba? Bibigyan mo nga siya ng ultimatum para manahimik na kayo eh. Para manahimik na siya. Nang kakasabi ng kasi wala ka dito eh, kasi kasalanan mo to eh, kasi ikaw naman may dahilan dito eh. Dapat kailangan ko na may mag-aasikaso. Bakit? Toddler ka ba? Ba't di ka ba makakain nang ikaw lang kakain? Naiintindihan ko, asawa mo ko, ba't ano ba ginagawa ko dito? Pumaparte ba ako? Nagtatrabaho ako ah. Hindi tayo namumuhay sa panahon ng Kastila, panahon ng Hapon na kailangan ng babae na sa bahay lang. Kung kaya ba naman ang sweldo mo eh. 'Di ba? Kung kaya ba naman ng sweldo na buhayin tayong lahat, okay lang naman sa akin eh. Pero hindi eh. Alam nating hindi. This is my way of helping you. This is my way of showing you that we can work on this one as a team. This is me being a team player. So you need to stop doing what you are doing so we can continue. Ilang beses na kitang pinatawad dyan eh. Huwag mong sabihin sa akin na it's like as if one-time thing lang to. Kuya, it's been a habit already. Natutuloy pa rin tayo ng natutuloy kasi nga mahal kita at may anak tayo. So wag mo naman sagarin yung pasensyang meron ako. Gets mo, Kumara? Yes po. Kausapin mo siya once and for all, it's an ultimatum, Mara. Ibig sabihin, it's the last talk you'll ever have to
conduct with him. If he doesn't change, get your kids, mamuhay kayo dyan sa Bahrain, total andyan naman yung pamilya mo. They can support you with the kids. You don't need someone na kailangan mong kausapin para i-realign lang ng i-realign. Hindi laging i-jump start. Maski sa sakyan, kapag tumirik yan ng once, jump start para tumakbo, para makapunta ng kasa, makapunta ng talyer. Pero kung every time mo yan i-jump start, hindi na kailangan ng jump start niyan, palitan na agad yan. Ganun din sa buhay. Hindi laging ipupush para maging okay. Kapag hindi siya gumagalaw, kahit anong gawin mong push, putulin mo na. Kasi meron kayong mga anak na kailangan mo asikasuhin eh. Meron kang trabahong maganda na makakapagpa-promise sa inyong mag-iina ng magandang buhay. Ngayon kung iisipin niyang immature mong asawa, wala mangyayari sa inyo. Gets mo ko? Opo. Ngayon, kung meron kang gusto sabihin dito sa asawa mong immature, na hindi naman nagsabi kailangan pala ng tsupon at yaya, anong gusto mo sabihin sa kanya? Ang gusto ko naman sabihin sa kanya is, I'm doing this para sa kanila, hindi naman para sa akin. Sana maayos na namin to, and sana kung ano man yung hindi ko maintindihan kanya na gusto niya ipaintindi, sabihin niya direct, hindi yung ang dami niya sinasabi. Okay ka na? Opo, okay na po. Mara, ganito, no? Yung pag-aasawa, alam natin mahirap yan. Hindi yan ganun kadali. Hindi din ganun kadaling makipag-break dyan kasi that's the father of your kids. I know that you want to give your kids the family they deserve. And the kids did not do anything wrong to lose a father. I get that. I really do. Yes. At alam kong mahirap yun sa part mo kasi you're far away from them. But then again, kung hindi mo makausap ng maayos yung asawa mo, silence is not an option. Yung hindi pagpapansinan, yung pagmamatigasan, it's not really an option nor a solution. It can only worsen things. Lalo niya lang palalalain yung mga bagay. Ngayon, if I were you, kahit gaano kasakit sa ulo, continuously talk to this guy to make some sense out of his stupid head. Sabihin mo sa kanyang ganyan na, hey kuya, wala na tayo sa Japanese at Spanish era. I need to work. Not because I want to, not because nagigre-rebelde ako, not because gusto kong magkaroon ng pera of my own, not because gusto kong i-pursue yung career ko. I'm working for you and the family. So you need to put some sense into your head and understand na I'm not doing this for me. I'm doing this for the family. And the end goal of it all, the end goal of everything I'm doing here, ay dalhin kayo dito sa Bahrain so we can all have a better future as a family. So wag mo sa akin sabihin na ako yung nagiging rason ng cheating mo. Kuya, that's your choice. I never gave that to you. I never pushed you to do it. That was your choice. So don't blame me for your incompetence as a father. Gets mo, Kumara? Opo. Talk some sense into this guy. Napaka-immature niya as a father. Responsibilidad niyang alagaan niya mga batang yan. Responsibilidad niyang maging loyal sa'yo bilang isang asawa. Ipaintindi mo yan sa kanya, ipaalala mo sa kanya, okay? Opo. Maraming salamat Mara, ingat ka lagi. Thank you po. Thank you, dear. Opo. Never pang nagkaroon ng, sabihin natin, acceptable reason ang cheating. Never had, never have, never will be any acceptable reason for cheating. Cheating is a choice kasi. Hindi siya nangyayari by chance, hindi siya nangyayari out of circumstances, hindi siya ibinigay ng tadhana. That will always be a choice. Ikaw yung pumili na magkaroon ng iba. Ikaw yung pumili na iputan sa ulo yung partner mo. Ikaw yung pumili na mga liwa. Pwede mong iwasan eh. Sa kahit anong pagkukulang, pwede yung pag-usapan eh. Pero hindi ka pwedeng pumili ng ibang tao para pumuno sa pagkukulang ng partner mo kasi ikaw yung magiging mali. I get it. Mahirap maging single parent. Pero mas mahirap magkaroon ng isang watak na pamilya tas may add-on ka pa. 'Di ba? Hindi mo na nga ma-manage yung time mo sa trabaho mo, sa nanay at tatay mo, sa pag-aasikaso sa mga anak mo, kukuha ka pa ng kabit. Yung kabit pa may sabit. 'Di ba?
Hindi mo ma-justify ang ginagawa mo. Believe me, you can never justify cheating. Hindi mo pwedeng i-blame sa partner mo kung bakit ka nangangaliwa. If kulang ka sa pansin, if kulang ka sa atensyon, if kulang ka sa pagmamahal, then say it. Sabihin mo sa partner mo kung ano yung kailangan mo, kung ano yung gusto mo, para magawa ng paraan. Pero wag kang kukuha ng bato na ipupukol mo din sa ulo mo, tas ikaw pa yung mag-iinarte. Diba? Buti sana kung nag-happy-happy yung mga nasa abroad eh. Buti sana kung yung OFW na yun andun para i-push lang yung career niya, nagiging selfish. Pero hindi eh. Nagtrabaho siya doon so that makuha yung pamilya ninyo at madala sa barin. That was the plan. It's very ideal, it's very practical, and it's promising for you and your family. So what the hell are you thinking? Diba? Anong ginagawa mo? Huwag mong sirain yung magandang plano dahil hindi mo makip dyan sa pants mo yung alaga mo. Diba? Kung nangangati yan, kaskas mo sa pader, kuya. Say hello to your palm. Diba? Mag-hello ka sa palad mo. Yun na lang yung gawin mo, kuya. Kesa magkaroon ka ng iba. Dahil sa totoo lang, hindi lang sarili mo yung sinisira mo. Hindi lang yung partner mo yung pinahihirapan mo. Winawasak mo, kuya, yung pamilya mo. At walang ibang gumagawa nun kung hindi ikaw.